Sa lahat po ng ating mga bisita na nasa labas po, okay na po ang monitor sa may tent area, sa may mayor's office, sa may session hall, okay na rin po ang lahat. Sa lahat po ng ating mga empleyado na hindi po magkakasya sa Villanueva Hall, sa oras na ito ay inianyayahan po sa ating location sa mayor's office, sa may tent area po ng tapat ng Villanueva Hall at sa session hall. Tayo po ay live na mapapanood sa LGU Butolan page at sa ilang saglit lamang po ay magsisimula na po ang ating Sangguniang Bayan report para sa ating bayan. So hiniling po lahat ng mga kapitan, mga department heads na mangyari pumasok na po tayo sa Villanueva Hall. May we request our Sangguniang Bayan members to please proceed dun po sa may tarpaulin for the entrance ng ating Baisi and for the photo opportunity para po sa procession natin.
Hinihiling po natin ang lahat ng ating mga empleyado na mangyari pong pumunta na po muna tayo sa tapat ng Mayor's Office, sa may tent sa harapan po ng Villanueva Hall dahil magsisimula na po ang Sangguniang Bayan State of the Municipal Address. Welcome to the State of the Sangguniang Bayan Address. Ladies and gentlemen, the entrance of the legislative group headed by Honorable Doris Daria Latines, Honorable Nick L. Manso. Let's give them a round of applause. Honorable Angel B. Jesta. Honorable Dr. Fernando D. Grubay. Honorable Arthur R. Daria. Honorable Marlo Thomas D. Doblet. Honorable J.T. Dilag. Honorable Eddie D. Daos. Honorable Glenn C. Manangan. Honorable Fernando D. Uñate Jr. Honorable Jessa Nicole B. Haring. Honorable Lati M. De Leon. SB Secretary Gladys T. De Vera. And may we request everybody to please rise for Honorable Doris Daria Latines, Vice Mayor of Botolan. Regular session for the year 2025 of the Sangguniang Bayan of Botolan is now called to order. Prayer headed by Honorable Eddie D. Daos. Let us put ourselves in the presence of our Lord Jesus Christ. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Lord Jesus, thank you for this wonderful day. Thank you for the blessings we receive. Thank you for the protection. Continue to bless and protect our kababayans and the town of Botolan. Father, bless all our endeavors, especially today's inaugural session of the Sangguniang Bayan of the Municipality of Botolan for the year 2025. Guide us in our discussions. Enlighten our minds in every decision that we make. Give us your grace that we may effectively do our parts as government officials and as public servants. We acknowledge that we need your wisdom and insights, and we welcome your presence, Lord. We trust in your perfect wisdom and ask that you direct our inaugural session according to your will. We ask for your spirit of unity to be present among us,
so that the harmony towards our common goal will prevail. Bless our Honorable Vice Mayor, Doris Ladines, who is celebrating her birthday today. Bless and protect her. Bless and protect her family with good health. All this we ask through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Ang pambansang awit ng Pilipinas. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Hayang mag-ibig, dala sa sinangalan, alam ng puso, sa dikit mo'y buhay. Upang hinihinang, kuya ka ng mag-ibig, sa manlulubig, di ka masisingil, sa nagatang putok sa simoy at sa langit ang bangaw, ay hinatang lugar, awit sa pagkayang minamahal, ang isang ng matawad mo'y tagumpay na nagtitigil, ang bituin at alam niya kailan ang may nagtitigil, luman ang araw ng maraming pagsinta, buhay langit sa piling mo. Ang hikaya ng pagkay mga amin, ang mamatay ng dahil sa'yo. Please be seated. For the roll call, may call on SB Secretary, Madam Gladys D. De Vera. It is my great honor and pleasure to present the honorable members of the Sangguniang Bayan. Please rise and wave your hand to our audience as I call your name. Honorable Nick L. Manso. Honorable Angel B. Gesta. Honorable Dr. Fernando D. Igrubay. Honorable Arthur R. Daria. Honorable Marlo Thomas D. Doble. Honorable J. T. Dilag. Honorable Eddie D. Daos. Honorable Glenn C. Manangan. Our ex-officio members, Honorable Fernando D. Oñate Jr., our ABC President. Honorable Jessa Nicole Biharing, our SK Federation President. And our IPMR, Honorable Ladi M. De Leon. We have a perfect attendance, Madam Presiding Officer. I declare a quorum. And to acknowledge our guest, may we request Ma'am Ann Daria. Good morning, everyone. We please acknowledge the presence of all Honorable Sangguniang Bayan members, all barangay captains and councils, senior citizen president, PNP, sa pamumuno ni Police Major Janice Piga, LGU department heads, DepEd, all LGU employees, guests, and to all people of Botolan na nanonood sa kanilang tahanan. And we also acknowledge the presence of Ladines family. Thank you so much, Ms. Ann. And now, ladies and gentlemen, let's watch the AB presentation of 2024 accomplishment of Sangguniang Bayan members.
Palakpakan po natin ang ating 2024 Accomplishment Report. Sa kasaysayan po ng bayan ng Butolan, si Vice Dara lamang po nakakumpleto ng 9 years. Palakpakan po natin. Kaya naman po, ladies and gentlemen, the report of the Sangguniang Bayan members, headed by Honorable Doris Daria Ladines, our Vice Mayor of Butolan. Magandang umaga po sa ating lahat. Ang aking pagbati sa aking BFF, Congresswoman Nanay Bing Manikis ng 2nd District, sa ama ng lalawigan ng Zambales, Honorable Governor Hermogenes E. Ibdani Jr., sa ating gwapong Mayor, Honorable Mayor June Omar C. Ibdani, sa mga kasamahan kong Sangguniang Bayan, sa mga members, ex-officio members, ABC President, SK Federation, President at IPMR, mga minamahal kong mga barangay captains at mga kagawad, at iba pang opisyalis ng barangay, mga school heads at DepEd family, PNP, DILG, NCIP. Siyempre, hindi ko makakalimutan ang mga department heads. Sa mga bisita at kapwa ko Butolenyo na narito, magandang umaga at welcome po kayo sa ating State of the Sangguniang Bayan Address. Bagamat kabalikat tayo ng ating mahal na mayor sa pagsulong ng Butolan, ako po ay humihingi ng dispensa dahil ako ay hindi nakadalo sa kanyang soma. Dahil ito ko po ay nasabay sa di inaasang pangyayari sa aming pamilya. Ang libing po ng aking biyanan. Gayunpaman, anumang pagsubok ang sa atin ay darating, mananatili tayong matatag at katuwang ng ating butihin at inaasahang leader ng bayan. Sa nakalipas na 9 na taon, tayo ay humarap sa maraming hamon at pagsubok. Ngunit ito ay nagpatatag sa atin at higit na nagpatibay sa ating pagmamahal at malasakit sa bayan. Tayo ay mas higit na naging productive dahil marami ang naipasang mga resolusyon at ordinansa. Ang sanggunian para sa kapakanan ng ating kababayan. Marami tayong napagtagumpayan sa halos 1 dekadang panunungkulan sa taong 2024. Muli tayong nagtagumpay na nakapagpasa ng mga resolusyon at ordinansa na talagang tumulong sa ating mga kababayan. Sa pagtaguyod ng healthcare system ng bayan, sa bisa ng resolusyon na aming ginawa para mapunan ang requirements ng DOH, nakapag-release ng Health Emergency Allowance bilang incentive para sa mga nagtatrabaho noong may pandemic sa ating bayan. Healthcare workers ng Dr. Florentino C. Doble Memorial Hospital at RHU. Sa naipasang Supplemental Budget number 1 ng taong 2024
Nakapagbigay tayo ng terminal leave benefits para sa mga dating opisyal at empleyado ng munisipyo. At nakabili ng mga office equipments ng iba't ibang departamento ng ating lokal na pamahalaan. Sa supplemental budget number 2 naman, ay nasuportahan ng pangangailangang pinansyal para may sagawa ang Foundation Day activities, sports development activities, at nakapagbigay rin ng indigency fund para sa higit na nangangailangan nating kababayan. Nakabili rin tayo ng lupa sa Karael para sa MRF at Agri-Demo Center, lupa sa Nakulkul para sa resettlement area, at lupa para sa Polytechnic College sa Botolan. Ang supplemental budget number 3 na aming pinirmahan ay para maisakatuparan ang infrastructure projects gaya ng asphalting of roads, construction of sports facility, and improvement of municipal building. Ang supplemental budget number 4 na aming pinasa ay para sa pagpondo ng construction ng municipal motor pool, administrative building, 2-story commercial building in Batol, Lapok at Taugtog. Ang pagsasabatas ng pondo sa mga ganitong proyekto ang isa sa mamahalagang responsibilidad ng Sangguniang Bayan na aming pong nagampanan ng maayos. Sa bisa ng resolusyon na aming ipinasa, ay magkakaroon ng partnership ang LGU Botolan at DOST para sa pagbibigay ng satellite internet services sa beneficiary schools. Ito ay implementasyon ng community empowerment through science and technology. Noong July 5, 2024, ay nagsagawa ang Sangguniang Bayan ng resolution requesting the honorable members of the Sangguniang Panlalawigan to reconsider the newly created position of municipal government head such as Municipal Environmental Resource Management Officer, MENRO, Local Economic Development and Investment Promotion Officer, BPL, LIDIPO, and General Service Officer, JSO, which were disallowed in the review of the annual budget of LGU Botolan for fiscal year 2024. Ito ay nabanggit na ni Mayor Omar sa kanyang SOMA noong Wednesday. Pero ulitin ko ang pagkakilala sa mga bagong department heads na aming natulungan at ipinaglaban sa Sangguniang Panlalawigan upang maaprubahan ang kanilang pagiging head of office. Ms. Mahalia Dial, Engineer Nemrod Bautista, Ms. Anadine Mancinares. Na-approve din po ang posisyon ni Ms. Genesee Villar bilang Department Head ng Municipal Tourism noong June 5, 2024. Sa larangan ng agrikultura, ay nagpasa kami ng resolusyon na makipag-partner ang LGU Botolan sa Department of Agriculture ng Region 3 para sa implementasyon ng registry system for basic sectors in agriculture. Para masuportahan ang sigaw ng ating mga kapatid na katutubo sa Baitan at upang wakasan ang paglabag ni Mr. Chito Balintay sa customs, laws, at general well-being ng Aita community, buong tapang kaming gumawa ng resolusyon na i-declare na persona non grata si Mr. Chito Balintay sa bayan ng Botolan. Sa loob ng taong 2024, nakagawa kami ng 18 ordinansa, kasama na rito ang pag-aproba at pag-adapt ng Disaster Risk Reduction Management in Health, pagbawal sa magtinda, bumili at magsuot ng peking uniforme at simbolo ng PNP ng mga ordinaryong mamamayan, pag-create ng mga plantilla positions gaya ng Cooperative Development Officer, Senior Head, Agricultural and Biosystem Engineer, Peso Manager, at Person with Disability Officer. Naipasa din namin ang Solo Parents Welfare Ordinance at Anti-Sexual Harassment Ordinance.
sa maayos, tapat at maasahang lehislatura ng Sangguniang Bayan ng Botolan, tayo ay tumanggap ng pagkakakilala at mga parangal noong December 2, 2024 mula sa Zambales Exemplary Award for Legislators dahil sa ating pagsisikap na makagawa ng makabuluhang mga batas para sa ating bayan. Tayo po ay ginawaran ng Most Improved Sangguniang Bayan, Most Effective Sangguniang Bayan, at Maginhawa Pillar Awardee. Nakamtam natin ito dahil sa pagtutulungan, pagkakaisa, at pagmamalasakit sa isa't isa. Kaya taos pusong aking pasasalamat kay Mayor June Omar Ibdani at sa lahat ng mga kawani ng Bayan ng Botolan. Sa masisipag at tunay na maasahan miyembro ng Sangguniang Bayan, sa mga barangay captains at council, sa mga department heads, salamat sa inyong pag-attend sa aming session kung kayo ay pinapatawag namin. Sa masisipag na Vice Mayor at Sangguniang Bayan staff, and of course, sa aking matalino at matapang na SB Secretary, Gladys De Vera, na sa loob ng 9 na taon kong panunungkulan bilang presiding officer, ay laging nakaalalay sa aming paggawa ng legislative measures. Marahil ito ang huling ulat sa bayan na aking gagawin bilang inyong Base Alcade. Sa 9 na taong panunungkulan at pagsisilbi ng may pagmamahal at pagmamalasakit, ako ay inyong nakasama, katuwang sa pagtaguyod at pagbabalangkas ng mga ordinansa at resolusyon na ang layunin ay ang pagsulong ng bayan ng Botolan sa darating na Hunyo 30, na ganap na matatapos ang aking termino bilang Vice Mayor. Ngayon, hindi ito nangangahulugan na ako'y tapos na at hihinto sa paglilingkod sa ating mahal na bayan. Samahan niyo po akong muli at ang aking mga kasamahan sa patuloy na pagtaguyod at pagbabalangkas ng mga batas tungo sa pagsulong ng Botolan bilang isang konsihal. Kung inyo pong mamarapatin. Sabi ko kay Secretary, manalo muna bago di po ba? Muli, maraming salamat po sa inyong tiwala at suporta sa 3 taong termino na pinagkalob ninyo sa akin. Magandang umaga po sa inyong lahat at mahal na mahal ko po kayo. Isang masigabong palakpakan po, Honorable Doris Daria Ladines. And now, ladies and gentlemen, please be seated. The speeches and messages of our Sangguniang Bayan members, Honorable Nick Manso. Let's give them a round of applause. Magandang umaga po sa ating lahat. Unang-una po sa ating mahal na Gobernador Hermogenes Ibdani, sa atin pong mabait at masipag na Congressman na Naibing Manikis, at sa atin pong gwapong Mayor Daddy John Omar Ibdani, sa ating magandang Vice Mayor, happy birthday. At siyempre po sa akin pong masisipag na mga kasamahan, mga Sangguniang Bayan po, hindi ko na isa-isahin. Sa atin pong DepEd family, sa lahat po ng barangay captain, sa lahat po ng nagtatrabaho sa ating munisipyo, sa mga head department. Sir, good morning. Sa ating kapulisan po, good morning po sa ating lahat. Ako po pakilala pa ba ako? Nick Manso po. Ako po yung committee ng Infra and Transportation. Alam niyo po, ang ginawa ng inyong lingkod ay sa pangunguna po ng ating Vice Mayor ay gumawa naman po tayong mga resolution, yung mga concreting road na ginagawa po natin. Yung mga concreting road na ginagawa po natin,
mayroon po tayong resolution dyan sa San Miguel to Benig, concreting road. Provincial road yan pero ginagawaan po natin ng resolution. Then, gumawa din po tayo ng resolution, concreting road sa De Los Santos, Mabini, Barangay Santiago. Concreting din po. At dito po sa Provincial Road, Mambog. Alam mo yung Mambog, sira-sira na po yung daan natin dyan. Kaya ginagawaan din po natin ng resolution. Provincial Road, Bangkal, San Isidro Road. Nakikita naman po siguro natin, maganda na yung daan natin dyan. Wala nang lubak. At ito pong Provincial Road ng ito yung mga kalsada na ginagawa po natin as bilang Chairman Committee ng Transportation sa Infra. Gumawa din po tayo ng ordinance tungkol sa mga speed humps, traffic rules bilang Committee ng Transportation, yung mga regulation po ng ating mga drivers, At yung mga iingay na tambutso, ginagawaan po natin ng ordinance. At ito pong maiingay na kanina, maiingay, nag-meeting kami ng mga barangay captain, yung mga maiingay na tambutso. Madam, nandiyan ka pala, good morning. Hindi kita nakita. Binabati ko rin po ang ating administrator, Jeffrey Bautista. Yun po, yung maiingay na video okay. Approve na po sa Sangguniang Bayan ito. Dapat kasi over na po ang oras na ginagamit nila. Masyado na nakadisturbo sa ating mga kababayan. Kaya sa kasi meron po silang sa National Executive Order na hanggang 10 o'clock lang po yung video okay. Ginagawaan po natin ng ordinansa. Ang national kasi walang ordinance pero executive order lang po ang ginagawa nila. Ngayon po, dito po sa Butulan, ginagawaan po natin ng ordinansa na hanggang alas 10 lamang po yung kanilang paggamit ng video okay. Pero kung pista naman po, okay. Tuloy-tuloy po, libre po silang lahat. At isa pa po, na ginagawaan po ng inyong lingkod na maiingay, na matagal na po tayong naaabuso, yung dredging dyan sa Bukaw River. Kagabi na sa Kapayawan ako, alas 11 ng gabi. Sige pa rin yung ugong ng serbisyo nila, ng kumpanya nila. Sige pa rin ang trabaho, wala silang pakialam sa atin. Kaya ang ginawa po ng inyong lingkod, ngayong araw po, nagsalang po ako ng ordinansa dyan. Hindi naman po natin pinagbabawal yung kanilang pag-dredging dyan, kundi limitahan lamang po natin ang oras nila, na hindi naman po tayo madidisturbo. Ang ating mga senior citizen, ang ating mga mag-aaral, hindi madidisturbo. Kaya binibigyan po namin sila ng limit. Kung ito po ay papasa sa body, sa Sangguniang Bayan, ay hanggang, ito lang ay ang starting nila ay 5 AM to 8 AM. Yun lang po dapat ang kanilang operation. Hindi po dapat sila lumampas. Yun lamang po, siguro ang masasabi ko. Mayroon din po tayong mga training, nag-training din po tayo sa tungkol po doon sa traffic rules natin. Nag-training po tayo sa LTO na sa ganun po yung ating mga barangay captain, ating mga barangay council ay pwede po silang manita doon sa mga nakapaloob doon sa ating ordinansa. Ano po? Yun lamang po siguro masasabi ko. Muli po, ako po'y bumabati ng magandang umagat. Happy birthday po sa ating mahal na Vice Mayor. Thank you, Vice, and happy birthday. Maraming salamat po. Thank you so much, Honorable Nick L. Manso. Let's give them a round of applause. Honorable Angel Balang Gesta.
Parang mas kinakabahan po ako ngayon kaysa sa pagtanggap ko ng award sa Metro Manila Film Festival. At sinishare ko po ang mga natanggap ko pong nominasyon at award para po sa inyo lahat ng mga kababayan ko. Esperado po ako para sa inyo. Dahil sa inyo. Honorable Mayor June Omar C. Abdane, Honorable Vice Mayor Doris Ladines, who is now celebrating today, Madam. Honorable Governor Hermogenes Abdane Jr., Honorable Congresswoman Nanay Bing Maniquez, to my fellow public servants, ladies and gentlemen, esteemed guests and fellow stakeholders, good day to you all. It is with great enthusiasm and optimism that I stand before you today to share with you our successes in 2024 and the exciting vision for the future of tourism industry in our locality. As we look towards 2025, we are not just planning for the growth, but we aim for the long-term sustainability and prosperity of our beloved community. Botolan is a place of rich history, cultural heritage, and natural beauty. From our pristine beaches, the breathtaking mountains, to the hidden gems that lie in our municipality, we are positioned to become a must-visit destination in the region. In 2024, we were able to pull off our big activities, starting People Day celebration and Pasko Habanua that bring us Botoleños as one. In the past year, we have also increased our tourist arrivals by 25% as per record. And of course, we continue our operations of our most iconic Mount Pinatubo Adventure, having visitors coming from different places to see what's in our town. At higit po sa lahat, ang bayan po ng Botolan ay isa po na nagawaran din ng award sa isa sa pinakamagandang tourist destination of the year of the recent Tourism Pillar Awards para po sa buong Region 3 na bigay po ng Department of Tourism. We aim for sustainability of our tourism industry in the municipality. Our commitment to sustainable tourism is a core aspect to our vision. We will introduce our goal is not just to grow tourism, but to do so in a way that preserves the beauty of our environment for the future generations. The heart of Botolan's tourism lies in its people. We are committed to involving local communities in every stage of development. Through trainings and workshops, we will ensure that our residents are equipped to welcome tourists, create authentic experiences, and provide services that reflect the warm hospitality that Botolan is known for. We will also focus on promoting local effort, local crafts, food, and traditions as part of our tourism officer. By 2025, we envision Botolan as a vibrant, sustainable, and inclusive tourism destination where visitors can experience the best of nature, culture, and local hospitality. Through collaboration with the local businesses, government agencies, and stakeholders, we will create an environment where everyone has a stake in the success of our tourism industry. In conclusion, Botolan tourism development is not just about bringing in more visitors. It's about creating a lasting legacy for our people and our community. We are ready to embark on this journey, and we invite each and every one of you to be a part of this exciting future. Thank you,
And together, let's make Botolan shine as the premier destination by 2025. Botolan, yours to discover. Good morning, everybody. Thank you so much, Honorable Angel B. Jessa. Let's give them a round of applause. We would like to welcome the Mother of Vice Mayor, Doris Ladines, Lola Kikay. Palakpakan po natin. Ma'am Feli Daria and Dr. Lubins Ladines. Ladies and gentlemen, the message of Honorable Dr. Fernando D. Igrubay. Let's give them a round of applause. Honorable Presiding Officer, my colleagues, ladies and gentlemen, syempre, I wouldn't like to miss to greet our Congresswoman, Nanay Bing Manikis, Governor Junip Dane, and our indefatigable Mayor, Dario Omar Ebdane. Thank you, Admin and the department heads for gracing this affair. This is the first time that a ulat sa bayan ng Sangguniang Bayan will be held. For the information of everyone, the Sangguniang Bayan has three key functions. One, the first is the legislative function. Second, the quasi-judicial function. And the legislative inquiry in aid of legislation. To discuss all these things, I was able to count the number of measures under the legislative function of and there are 65. And it will take me so much time to discuss all of this. Anyway, there are things that have to be emphasized for the year 2025 for us to have more efficient and effective legislative measures, makabuluhang mga ordinansa at resolution, as we so to speak. In as much as we have the punong barangays here, I would like to improve in 2025 and so on, yung isang function ng Sangguniang Bayan, which is the review of ordinances and resolutions. I would like to emphasize that because this one function, almost we did not get much point from the LLA dahil may mga resolution ordinansa na isinabmit kayo na dapat after 10 days na nagawa nyo, ibibigyan nyo ng kopya ang Sangguniang Bayan, and we will act on that in 15 days time. At sa loob ng 30 days at hindi na-actionan, yung ordinansa ninyo, deemed, approved na yon. So, ano nangyayari, yung mga like your budget, I emphasize that during a Liga meeting that we require the punong barangays and their secretaries or whoever submit the same to the Sangguniang Bayan para ma-review namin. Yan ang isang gusto naming function na gusto kong ma-improve ng Sangguniang Bayan for the year 2025. Sana hindi kayo magsawa makikooperate mga punong barangay because that is our mandate. Ang reviewin ang mga lahat ng ordinansa ng Sangguniang Barangay. Doon sabi ko nga 65 measures, doon sa 6 na legislative functions ng Sangguniang Bayan, 65 dapat measures, automatic, 65 na ordinansa na at resolution ang magagawa namin. So we have to revisit all the ordinances that we have done and we have approved in the past para the ordinances that were enacted, one of which is the comprehensive land use plan, as well as the taxation code, revenue code of Botolan, dahil that is the heart of the financial government, taxation ang importante
para kumita ang bayan ng Botolan because one of our functions is to generate funds, generate resources and revenues. Sana matulungan natin ang ating punong bayan, ang bayan ng Botolan sa pamamagitan ng ordinansa na ma-review yung revenue code. Madam Malia, ikaw alam ko, ikaw yung expert dyan, tulungan mo kami na madagdagan ang kinikita ng bayan ng Botolan. Ang katulad ng andito yung treasurer, di ba? Si Madam Academia. Sana lastly, meron pa ako isang, Madam Presiding, yung aking ipinagpipilitan na upgrading ng Florentino po isang gusto ko po na halos 200 empleyado. Karamihan dito, ang bilang ko ay mayroong 13 na bababa rin ng sana sa pamamagitan ng Sangguniang Bayan at sa kagandahang loob ng ating punong bayan, eto mga workers natin who work beyond 5 o'clock in the afternoon, who works on Saturdays and Sundays na walang Magna Carta benefits, walang hazard pay. Sana man lang in 2025, through your help, colleagues, maitaas natin ang sweldo, ang kinikita ng mga nurses at nursing assistants, mga janitors at utility sa Dr. Florentino C. Doble Memorial Hospital. Sana po yung panukalang yan ay magkatotoo at magkaroon ng katuparan dahil kayo mga government employees dito sa munisipyo, hanggang 5 o'clock lang kayo. Sila beyond 5 o'clock in the afternoon. May Sabado at Linggo. Namin ay mag-isip, magsulong ng mga mabubuting panukalang ordinansa at resolusyon. Kaya hindi po humihinto ang Dr. Egrobay sa kaiisip. Base doon sa Section 444 ng Republic Act 7160, yung functions namin, isip ng isip ang Dr. Egrobay kahit na gabi, kahit madaling araw, kung anong magandang panukala ng panukalang ordinansa para sa bayan ng Botolan. At lastly, Madam Presiding Officer, dahil alam ko ikaw lang nag-iisang babaeng kandidata sa 2025 bilang konsyal, nasa local government code po na hindi lang IPMR ang dapat maging sectoral representative. 3 sectoral representative. Ang number 1 sana ay women, kababaihan. Pangalawa, sa mga workers. Pangatlo, pinili lang siya. Siguro, 90 days before 2028, baka makaya na ng pondo natin, magkaroon tayo ng sektor ng mga kababaihan sa Sangguniang Bayan ng Botolan. Muli sa inyo po, maraming salamat, Madam Presiding Officer. Happy birthday. At to everyone, magandang umaga po. Thank you so much, Honorable Dr. Fernando T. Grubay. Let's give the round of applause. The message of Honorable Arthur R. Daria. Let's give them a round of applause.
Isa po mapagpalang umaga po sa ating lahat. Unang-una sa pagbati ko sa ating mahal na Governor, Hermanis Ibdani Jr. At ang ating masipag na Nanay Bing Manigis, First District Congresswoman. At ang ating Daddy O, John Omar Ibdani. Lalo na nandito po ang ating Little Mayor ngayon, si Admin Jeffrey Bautista. At ang kanyang assistant, si maganda, si Madam Ladores. Mga head of office po, mga DepEd family, UCB, mga kapwa ko Sangguniang Bayan, lalo-lalo na po binabati ko ang aking sister na siya ay senior citizen na rin. Happy birthday, sister. Welcome to the club. Mga barangay captain po, mga kagawad, lalo lang mga gagandang staff na masisipag, isa po mapagpalang umaga po sa atin lahat. Pasensya na po kayo, naubos si Dr. Igrobe yung oras ko. Napag-isipan po namin itong isang plano po namin dahil nagtataka po, napakaraming bakla dito sa Botolan. Bakit po naman sobrang mahal na mga isda dito? Kaya po, kami po malangkas, kasama ko po ang ating MAO na si Mr. Duluan, mga Sangguniang Bayan, nagkaroon ng comprehensive fishery ordinance dito sa Botolan po. Yan po isang accomplishment po natin. At dahil napapansin po, kasama po si Madam Mahalya, marami palang hindi nagbabayad ng tax dito. Isa pong natin po, pangalawa po, kadiwa ng Pangulo, tuloy-tuloy po yan. Saka yung fertilizer discount po sa ating mga farmers po, kakasa po kayo, tuloy-tuloy kayo makakasunod, supportahan nyo po kami itong darating na eleksyon. Sa mga gulay po na ito, barangay po, pinabati po ang kapitan sa Nijiro, at pinadilan na yan po naging champion natin sa provincial competition. Sa tulong po din ng Municipal Agriculture Office. Nag-distribute po tayo ng mga seedlings ng gulay na malulusog. At dahil po kako hindi lang kako bagong ni SP Manso ang ibibigay namin, pati gulay kako malulusog din, bigyan ko rin kako ng sagpaw yan sa Magic. Ituloy-tuloy po natin po para mawala pong malnourished sa ating barangay. Mga ibang barangay po, especially po sa Eastern Barangay po, binigyan po natin mga kulay po yun. Saka ito pong may surprise po ako, next year po, may fish ko. Dahil tayo nabiyayaan ng pili kayo magtinda ng halo-halo dahil po bibigay po silang ice plant saka cold storage. Kung gusto nyo magpalamig, libre po doon. Basta apag kay admin. Salamat po. At God bless po sa ating lahat at sa mga mapagpala. And we love you. Thank you. Thank you so much, Honorable Arthur Daria. Honorable Marlo Thomas D. Doble. Let's give them a round of applause. Magandang araw po sa ating lahat. Bago pong lahat, ako po ay nagpupugay sa ating 2nd District Congresswoman Doris Maniquis, sa ating pong Governor Hermanis Ibdani, sa ating pong Mayor John Omar Ibdani at kanya pong ating pong administrator at si Ma'am Ladores po na nandito. At syempre po sa ating presiding officer, Vice Mayor Doris Daria Ladines, happy birthday po ma'am. Sa lahat po ng mga kapitan at mga kasama po namin sa Lingkod Bayan po, dito po sa Bayan ng Botolan, magandang umaga po sa inyong lahat. Pagdating po sa ating mga resolusyon at mga ordinances po na ipasa, konti na lang po ang aking babanggitin. At sa totoo po, ibinigay ko na po ang lahat po ng aming suporta para po yung nagsalita po kanina na aming executive sa aming opisina ay sa aking pagkaintindihang may pribilehong magsabi kung ano po ang aming mga naipasa. Bakit po?
ito na rin po ikukunin kong pagkakataon magpasalamat sa aking mga kasama, mga honorableng konsehal ng Bayan ng Botolan. Wala pong makakapagpasa ng kahit anong resolusyon o ordinansa kung nag-iisa ka. Hindi po yan mapapatupad pag wala pong pupukpok. At tatanggapin kung ano po ang aming napagkasunduan. Ng budget at finance. Ako po ay nagpapasalamat at nagbigyan ako ng pagkakataon magtrabaho sa liderato po ng isang Mayor Omar Ebdane at Vice Mayor Dara Ladines. Kasi po, ang amin po ipinapasa ay budget. Dapat po nadagdag na sweldo at mga bagay na alam namin na mas magiging produktibo po ang bawat empleyado at bawat nakakasama namin dito sa likod bayan na aming ginagawa. Pangalawa po, bilang chairman po ng environment, ako po ay lubos na nagpapasalamat kay Ma'am Ana Dina Encinares. Bakit? Pag kayo po ay humawak ng isang chairmanship, kulang po na wala kayong resource speaker. Kulang po na wala kayong kaakabay na head of office. Bakit po? Hindi nyo po alam saan kayo magsisimula. Kaya ako po ay nagpapasalamat sa mga head of office po na tumulong sa akin. Katulad po ng ating accountant, ng ating treasurer at ng ating budget. Hindi po ako mas magiging effective na magpatupad kung wala po sila. Lalong-lalo na po kay Ma'am Ana din, kung tayo madalas ay nagsasabing parating na lang tayo naglilinis, nagko-close toilet cleanup, nagbabantay ng ating mga tubig o mga yamang katubigan nga, dagat, sapa at ang ating Bukaw River. Bakit po? Lahat po yan ang epekto na hindi maganda sa atin din pupunta. Kaya maraming salamat po. Pangatlo po, ang pagiging chairman po ng land use. Masakit po talaga sa ulo, lalo na pag may nag-aagawan ng lupa. Hindi po madali. Siyempre po, ang una kong pasasalamatan, ang aking pinsan na asesor na si Engineer Dun Doble at ang kanyang staff. Dahil hindi po natin makikita ang mga boundaries ng mga barabarangay nyo, ng mga lupa na dapat nating ayusin. At pangatlo po, dito po nagkaroon ng LCBA na napasang resolution. Ano po ba ang LCBA? Sa hindi po nakakaalam, ito po yung Local Zoning Board of Appeals. Kaya po kayong mga kapitan, wag po kayong mababahala pag may dumating galing munisipyo at pinapatigil ang pagpapatayo ng ganito o pagpapatayo ng kung anuman. Bakit po? Meron na po tayong CLUP na naaprubahan na. May sasakayos po natin kung saan natin ilalagay. Ihilera lahat ng kuntindahan yan, ilalagay kung saan pwede. Pagdating po sa barangay nyo, ang pupunta sila sa amin sa LCBA para po mag-appeal. Para makita kung pagbibigyan natin sila ng pagkakataon, itayo yung negosyo nila sa sarili nilang lupa o sa lupa na kanilang rerentahan na kung tutusin na hindi pwede sa ating CLUP. Sa lahat po ng mga members ng Technical Working Group po ng CLUP at saka Comprehensive Development Plan, maraming po salamat sa inyo. Kailangan na po natin tapusin ito bago matapos ang 2025. Kaagapay rin po natin ito sa pangunlad ng ating bayan. Yun lamang po, mabuhay po tayong lahat sa bayan ng Botolan. Thank you so much, Honorable Marlo Thomas D. Doble. Ladies and gentlemen, Honorable J.T. Dilag. Magandang umaga po sa ating lahat. Pagbibigay galang po sa ating ama ng lalawigan, Honorable Governor Hermogenes Ibdane Jr. po. Sa ating pong ikalawang distrito, 2nd District, Honorable Congresswoman Nanay Bing Manikis po. Sa ating pong ama ng bayan ng Botolan, Honorable Mayor Daddy Omar John Ibdane po. Sa ating pong Municipal Administrator, kay Sir Jeffrey Bautista, Ma'am Bing Ladores po. Sa ating pong my birthday po, Honorable Dores Engineer Ladonis po, happy birthday po. Sa mga kasamahan ko po sa Sangguniang Bayan, sa mga barangay captain and council po, sa mga department heads po, LGO family. Sa tulong po ng market composition, sa mga kasamahan ko po sa Sangguniang Bayan at kay Vice Mayor at kay Ma'am Mads po, kay Sir Jeffrey Bautista, naiayos po natin yung market code at nailipat na din po natin yung mga
stall owner sa bagong palengke po natin. Bagamat maraming problema, maraming hinaing, pero po ito ay nabigyan natin ng solusyon pamamagitan po ng ating mahal na Mayor June Omar Ibdani po. Kaya patuloy po yung pag-aayos po natin sa market po. Tulong-tulong lang po tayo. Minsan po kasi kahit ginagawa po natin ang tama, mali pa rin po sa iba. Kaya minsan mahirap po talaga yung trabaho natin bilang public official po. At isa po sa pagmamalaki ko din po, nakapagbigay po tayo ng mga sports equipment sa mga kabataan, sa bawat barangay, sa mga school po dito sa baba at sa mga eastern school po, nakapagbigay po tayo ng sports equipment. Muli po, magandang umaga po sa ating lahat. God bless po sa ating lahat. Thank you so much, Honorable J.T. Dilag. Ladies and gentlemen, Honorable Eddie de la Cruz Daos. My high respect to the Honorable Congresswoman of the 2nd District of the Province of Zambales, Congresswoman Nanay Bing Manikis, Governor Hermogenes Ebdani Jr., our Honorable Mayor June Omar Daddy O. Ebdani, Vice Mayor Doris Ladines, happy birthday po ma'am. To the Sangguniang Bayan members, ex-officio members, sa ating po mga barangay captains and council, sa ating pong administrators, Sir Jeffrey Bautista, Executive Assistant to the Mayor, Ma'am Bing Ladores, sa ating pong LGU family, headed by different department heads and staff, sa ating pong mga sangguniang kabataan, sa ating pong mga senior citizens na nandiyan sa tent ngayong umaga, sa ating pong DepEd family, PCB, sa ating pong lahat na nandirito, isang napakagandang umaga po para sa ating lahat. Quoting the statement of our Honorable Mayor, June Omar Daddy O. Ebdani, in his 2025 State of the Municipality Address, he said that there is no monopoly of wisdom. I really agree with that. Naniniwala po ako sa sinabi ni Daddy O na there is no monopoly of wisdom. Tayong lahat po na nandito, sa ating po mga nanonood sa live, lahat po ng ating mga kababayan, tayo po ay may angking talino. Tayong lahat ay may angking galing, abilidad, potentials, and skills. What I am trying to insinuate is this. Tayo po sana ay magkaroon ng spirit of unification and oneness so that we can work together as one. Single person, alone, we cannot do so much, but together, we can do many things. Ang angking talino at galing po ng bawat isa sa atin, kapag pinagsama-sama po natin ito, ay makakabuo tayo ng isang magandang adhikain at layunin for the general welfare of our people, our kababayan, our Botoleños, but most especially for the progress of our town, Botolan. 6 months to go, January 25 to June 2025 ay matatapos na po ang aking termino sa unang termino bilang sangguniang bayan po ng bayan ng Botolan. And I would like to take this opportunity to thank you, Bayan ng Botolan. Maraming salamat po dahil wala ako sa pwestong ito kung wala rin po ng dahil sa inyo. Sa loob po ng ito, if God permits, ang laban po ng 2025, and if your willingness to re-elect me again as your sangguniang bayan, I vow to live up to the expectation or even the expectation of my constituents for the betterment of our town, Botolan, and I will pass and to live up to the expectation of the many. Ako po ay mag-i-enact muli at sasama sa aking mga kasamahan to pass and act legislations towards the development and progress of our town, Botolan. For the next months po, ay makakasama ko pa kayo. Pero nasa inyong mga kamay po nakasalalay ang kapalaran naming lahat sa sangguniang bayan. And I believe with your support, pagmamahal at tiwala, nandirito po kaming muling grupo para po sa inyo. As the Legislative Council of this municipality, as the Legislative Council of this town of Botolan, it is also my obligation to cooperate to the program, projects of our local administration, Honorable Mayor June Omar Daddy O. Ebdani. Hindi ko na po isa-isahin lahat ng accomplishments na nagawa ni SB Eddie de la Cruz Daos, pero sinisiguro ko po sa inyong lahat, hindi po ako nawala sa inyong paningin. Pinagtrabahuhan ko po ng tama
ang posisyong inyong pinagkatiwala. I am behind with the Vice Chairman of the Market Trading Industry, Vice Chairman of the Transportation and Communication, Vice Chairman of the Barangay Affairs. But I am very, very proud to announce that being the Chairman of the Committee on Ethics and Public Accountability, I did, and I am one of the person behind the LGU Sports Fest, parangal para sa mga manggagawa, LGU Recognition Program for Government Retirees, and also one of behind the creation of LIDIPO, GSO, and Mendro. I am very, very proud also to announce that under the Committee on Promotion and Merits, marami pong dumaan kay SB Eddie de la Cruz Daos para sa inyong job interview, and congratulations po sa lahat ng empleyado na na-promote sa bayan po ng Botolan. Again, ang pakiusap po ng inyong SB Eddie Daos is the sense and spirit of unification and oneness. Your SB Eddie de la Cruz Daos is now an official member and an official candidate of the Sulong Botolan, Sulong Zambales. And I pledge my sincere dedication, my honest commitment, and pure service to the party, but most of all, to my kababayans, Botoleños, and bayan po ng Botolan. SB Eddie de la Cruz Daos will continue to be your shining instrument in bringing the government closer to the people, a government of trust and a government of true public service. Mabuhay ang bayan ng Botolan. Thank you so much, Honorable Eddie D. Daos. And now, ladies and gentlemen, Honorable Glenn C. Manangan. To my fellow public servant, the Municipality of Botolan, Province of Zambales, and the 2nd District, good morning po. Bilang inyong sangguniang bayan member sa Committee on Education, gusto ko sanang ilahad ang aking legislative agenda sa una at pangalawang quarter ng fiscal year 2025. Bilang supplement sa nabanggit kanina ng ating Vice Mayor sa State of the Sangguniang Bayan Address, una, insentibo sa mga mag-aaral ng PCB na mag-enroll sa ROTC under the National Service Training Program na kung saan ito ay nakaangkla sa National Defense Preparedness. Pangalawa, insentibo sa mga mag-aaral ng bayan ng Botolan na mag-top 10 sa board examination sa anumang program, degree program. Isama na rin natin ang mga estudyante na makakuha ng national at international award sa larangan ng akademiko. Pangatlo, legislative measures on the trainings on all concerned that will focus on specific goals and address the real gaps in skills or knowledge. Para ang end result po nito ay lalong ma-improve ang work performance nating mga public servant. Therefore, the LGU can deliver better services and achieve real progress. Ang mga detalye ng aking legislative agenda ay tatalakayin sa committee level, sa council as a whole, at ilalahad sa pangkalahatang konsultasyon sa tamang oras. So my fellow public servant, please support my endeavor through legislation and execution. Again, please allow me to share with you my 2025 theme, ang respeto at pagmamahal sa bawat Botoleño. So bayan ng Botolan, let's do it! My beloved Vice Mayor, Doris Daria Ladines, happy birthday. May the Creator of the Universe bless you. Welcome to the club. Sa inyo pong lahat, good morning. Thank you so much, Honorable Glenn C. Manangan.
Ladies and gentlemen, ABC Honorable Fernando D. Oñate Jr. Let's give them a round of applause. Unang-una po sa lahat, bibigay galang po ako sa ating mahal na gobernador, Ms. Gunibdani, sa ating Nanay Bing ng 2nd District, Congresswoman, sa ating pong Mayor, John Omar Ibdani, sa ating pong pinakamamahal at masipag na Vice Mayor, Madam Doris Ladinis, sa mga kasama ko sa Sangguniang Bayan, hindi ko na po kayo isa-isahin, sa mga boss ko ng mga bawat barangay na talagang nagpupursige para may ayos ang bawat barangay. Maraming salamat po. Sa mga kagawad at ng barangay, magandang umaga po. Sa ating pong DILG, nandito po, magandang umaga rin po. Sa bawat department head ng bawat ng munisipyo, ng barangay, magandang umaga po. Sa ating municipal admin, Sir Jeff, magandang umaga po. Sa kay Madam ating executive secretary ng municipal ng Mayor's Office, Madam Bing Ladores. Kay Sir sa ating pong kay Sir Chester, magandang umaga. At sa ating mga department head, magandang umaga po sa mga DepEd family at saka sa mga pamilya ng ni Madam Vice, magandang umaga. Sa mga staff ng department, magandang umaga po. Siguro bilang committee head ng committee ng ng Peace and Order, gusto ko lang pong iparating na sa inyo na ating pong bayan ng Botolan ay nakatanggap po ng award sa Kong Loy bilang pinamaayos na at tahimik na munisipalidad. Nais ko rin pong parating sa bawat isa sa atin na sana itong darating na taong 2025 ay maging masigasig at magampanan natin ng maayos ang ating panunungkulan. Alam ko sa aking barangay, this is my last term. Sabi nga at ako'y papalaot na sa pagiging Sangguniang Bayan. Kung sakasakali man po na ako'y maluklok at bigyan ng tsansa, sana po ay nandyan kayo para alalayan ako. Nais ko lang pong paapyawan itong bagay na sana matupad pagdating po ng taong 2025 na ito po yung kahilingan ng ating mga mangingisda na maayos na po sana yung boundary ng pangisdaan po ng Botolan at ng Iba at Kabangan at saka ng Botolan. Kasi po, madalas po nilang sa akin yung madalas pong silang hinuhuli sa kabilang bayan. Nais ko rin pong iparating sa aking mga kasamahan at sa buong samahan ng munisipalidad na may ayos na rin po sana ang paradahan ng mga tricycle at ating mga jeepney na mamasada po. Yun po ay pinarating po nila sa akin bilang maipaalala sa ating mga kasamahan na pagdating sana ng 2025 ay maging maayos na po. At saka ang kakay ko rin po sa lahat na may mga resort at saka bawat barangay na may na po natin yung sa CCTV. Kasi yun po yung maging tulong sa peace and order. Kasi sa aming barangay, meron lang po akong pahapyawan, may nawalan po ng cellphone. Pero nung nireview po namin, naibalik po doon sa may-ari. Kaya sana huwag natin pagwalang bahala na yung paglalagay ng CCTV, tulog man tayo, at least may at sana may ayos na rin at
ito lang po yung pakiusap ko sa mamamayan ng bayan ng Botolan. Tangkilikin po natin yung sariling atin. Katulad po ng ating palengke. Sa tulong ni Madam Mahalya at bawat department ng munisipyo, is talagang napapaganda natin yung ng ating palengke. Kasi sabi nga natin, hindi magiging maunlad ang isang bayan kung hindi sa ating pagtutulungan. Sana po ito'y maging halimbawa na maging maayos ang ating panunungkulan sa taong 2025. At muli po sa inyong lahat, ako po ay nag-iwan ng magandang tanghali at happy birthday sa ating napakagandang Vice Mayor. God bless po sa ating lahat. Thank you so much, ABC Honorable Fernando D. Oñate Jr. Ladies and gentlemen, our SK Federation President, Honorable Jessa Nicole B. Haring. Magandang umaga po sa ating lahat. Paggalang po sa ating ama ng lalawigan ng Zambales, Governor Hermogenes Ebdane, sa ating ikalawang nanay ng ikalawang distrito ng Zambales, Congresswoman Nanay Bing Manikis, sa ating mapagmahal na Mayor ng Botolan, Mayor Jun Omar Ebdane, sa ating masipag, mapagmahal at magandang birthday celebrant ngayon, ang ating Vice Mayor Doris Daria Ladines, sa mga kasamahan ko sa Sangguniang Bayan, mga kapwa ko ex-officio members, sa aming mabait at maganda na laging nakaalalay sa amin na ang ating SB Secretary, Ma'am Gladys De Vera, mga staff po ng Sangguniang Bayan at Vice Mayor, sa ating pong makasupportive na administrator ng Bayan ng Botolan, Admin Jeffrey Bautista, kay Ma'am Antoinette Ladores, kay Sir Chester Ladores, mga kapitan, council, siyempre SK chairpersons, head of office, school heads, DepEd, PCB, PNP, headed by Ma'am Janice Piga. Magandang umaga po sa ating lahat. The progress of the community depends upon the unity of the people. Kaya tayong mga kabataan, tayong mamamayan ng Botolan, magkaisa tayo at magsuportahan tayo upang patuloy na ang pag-unlad ng bayan ng Botolan. Bilang Committee on Youth and Sports Development, nakapagpasa po tayo ng resolution approving the Municipal Youth Development Plan for the calendar year 2025 to 2027. Meron din po tayong ordinance creating the position of the Youth Development Officer sa tulong po ni Ma'am Madge Malahalya. Meron din po kaming nagaganap na SK monthly meeting. Ito po, sa pamamagitan po nito, naaalam po namin ang mga hinaing ng bawat kabataan ng Botolan at napagpaplanuhan po namin kung ano po ang dapat naming gawin at dapat namin gampanin upang matulungan po ang bawat kabataan na nakapalibot sa atin. Nagkakaroon din po tayo ng palarong bayan yearly. Dito po, ini-enhance po lahat ng kabataan ang kanya-kanya po nilang talento at dito din po na ipapakita ng mga kabataan ang pagkakaisa nila. Nagkakaroon din po tayo ng Sangguniang Kabataan Night at ang Linggo ng Kabataan or LNK. At proud ko din pong sasabihin na hindi po nahuhuli ang Botolan kahit po sa youth sa ngalan po ng sports at pakitaan po ng talento. Dahil marami po sa mga kabataan natin na nananalo po sa paligsahan ng palakasan at patalinuhan. Sa panahon naman po ng komunidad, hindi lang po barangay captains or mga LGU ang tumutulong. Meron din po kaming samahan ng mga youth na kahit papano po sa abot po ng aming makakaya, ginagawa din po namin ang gampanin namin
upang makatulong po sa bawat isa. Sa pag-upo ko po, nakita ko po kung paano kami suportahan ng ating mahal na mayor at syempre po ng aming local youth na officer si Ma'am Madge. Na kapag meron po tayong Local Youth Development Council, hindi lang po SKs ang mga katuwang ko. Meron din po na katuwang ang mga SK na mga leaders po na nanggagaling po sa kanya-kanyang schools na mga programs. Kaya maraming salamat po PCB school heads dahil tinutulungan niyo po kami upang mapagaan po ang aming mga trabaho. Yun lang po at muli magandang umaga po sa ating lahat. Thank you so much, Honorable Jess Nicole Biharing, SK Federation President. Ladies and gentlemen, the message of IPMR, Honorable Ladi M. De Leon. Good morning po sa ating presiding officer, Ma'am Vice, at happy birthday po. Sana parating maganda, malakas. Una po paggalang ang ating mahal na Gobernador, John F. Dani, ang ating mahal na Congresswoman, Nanay Bing, ang ating mahal na mabait na Mayor John Omar F. Dani, ang mga kasamahan kong Sangguniang Bayan, at lahat ng mga barangay captain, mga opisyal, at good morning po ang ating mahal na admin na laging support, ang ating Ma'am Doris. Thank you po, beautiful. Ang ating family head, DepEd family head, Ma'am Joy, Ma'am Grace, lahat po ng employees at ng ating bayan ng Botolan. Ako po ay managot na. Nagpapasalamat sa ating mahal na mayor. Ang i-report ko po noong 2019, advisory po ng Oplan na bawal po magbenta ng lupa na hindi nakatitulo. Pag naka-ancestral domain po, yun po ang isang bawal sa aming mga katutubo. Una po, nagpasapot din ako ng persona ng grata sa mahal na mayor, mga Sangguniang Bayan, tungkol po kay Chito Balintay. Yun na nga po, ang titulo ng apit na barangay, pinakasundo po sa mga investor. Yun po ang isang mabigat na pasanin ni Chito Balintay. Makita na lang po sa January 14 hearing po namin sa region. Doon na po malalaman kung paano siya nakakakiusap pa na wala naman po siyang posisyon. Kaya po ako, mga barangay captain, chieftain, magtulungan po tayo tungkol doon sa ganyan na lupaing ninuno na hindi titulo. Pag may titulo, okay lang po. At personal titulo po nila, okay silang magbenta. Pero pag ancestral domain po, bawal po. Una po, mayroon pa po akong ilahad noong 2025 ordinance po ng project ng implementation with ancestral domain to process on pre-prion and informed concern, IPAC. Bago po tayo pumasok sa barangay, sana po magpaalam muna. Yun po ang isang ordinansa na ipapasok po ngayon to 2025. Pangalawa po, may hawak po ako ng tribal chieftain na 24, quarterly po ang aming meeting. At saka 5 pong IPMR ng bawat barangay. Gusto ko rin po na sana lahat ng barangay IP magkakaroon din na po ng IPMR para po doon po natin makikita kung tayo ay talagang wala ng tribal o may tribal pa. Kasi isa po yung connect sa amin bilang IPMR ng municipal. Una po, binabati ko rin po ang ating mahal na mayor. Ako po'y nagpapasalamat sa request po namin ng barangay Nakulkol na isa po kami sa hindi po namin pag-aari yung lupa sa Baitan Nakulkol para po kaming squatter. Pag eleksyon po, dinidil po kami. Ibubuto namin yung may-ari ng lupa para sa amin yung lupa. Kaya sabi ko, Mayor, sana po
matulungan po kami, nabigyan kami sariling lupa. Yun na nga po. Salamat po kay Mayor po natin na mabait. Yun lang po. Happy birthday, Madam Vice, at saka mga sekretary at ang ating sekretary natin ng Sanggunian na matalino. Yun po, maraming salamat. Maraming salamat po, Honorable Ladi M. De Leon. Ang siyam na makasaysayang taon ng iyong paglilingkod ay bahagi ng pagunlad ng ating bayan. Ang pagpapakita ng kasipagan sa paglilingkod bilang tinaguriang 24/7 sa paglilingkod, ikaw ay kabahagi ng kasaysayan ng ating bayan. Halina't balikan ang masaganang siyam na taon ng iyong paglilingkod, Honorable Vice Mayor Doris Daria Ladines. Siyam na taong panunungkulan, siyam na taong pagsisilbi sa bayan, siyam na taong serbisyo publiko. Sa ilalim ng pamumuno ni Vice Mayor Doris Daria Ladines sa Sangguniang Bayan, ang Botolan ay napagtagumpayan ang mga mahalagang proyekto at programa na nagdala ng pag-unlad at pagbabago sa buhay ng bawat mamamayan sa pamamagitan ng mga naipasang resolusyon at ordinansa. Mula sa adhikaing patuloy na pinagtitibay ng pagkakaisa, pagsasama-sama, pagtutulungan at pagmamahalan, muli, mitatambay, nilalabig, nilalamo, magkami at tamo para habanwanin bayan ng Botolan. Ang edukasyon ay laging nasa prioridad ng ating sangguniang bayan na ipasa ang mga resolusyon at ordinansa para sa conversion ng mga paaralan sa bayan ng Botolan. Bilang integrated schools, higit lalo na sa Baitan. Inilapit nito ang mga paaralan para sa pantay na access ng ating mga kabataan sa edukasyon at upang patuloy na pagmagbigay ng mas magagandang pasilidad sa mga kabataan ng Botolan. Sa aspeto ng infrastruktura, pinangunahan ni Vice Alcalde Ladines ang pagpasa ng mga resolusyon at ordinansa upang may sakatuparan ng pagtatayo ng mga proyektong tulad ng Botolan People's Market, Kainamayan Primary Hospital Building, ang bago at maayos na Botolan Cemetery at ang pamosong Botolan People's Plaza. Ang mga proyektong ito ay nag-aambag sa pagbuti ng mga serbisyong pangkalusugan, kalakalan at pamumuhay ng mga mamamayan sa Botolan. Sa larangan ng turismo, pinangunahan ni Vice Mayor Doris Ladines ang pagpasa ng mga ordinansa at resolusyon para sa mga proyektong magpapalago sa industriya ng turismo sa Botolan. Kabilang dito ang Mount Pinatubo Wayfinder Project, isang proyekto na pinondohan ng 10 milyong piso sa tulong ng Tourism Promotions Board upang mapabuti ang pasilidad at karanasan ng mga turista sa Mount Pinatubo. Ang pag-aproba sa pansamantalang pagbawas ng mga bayarin sa Ecotourism Development Fee at Environmental Fee sa Mount Pinatubo area at pagbigay ng otoridad kay Mayor Doris E. Maniquis para sa Memorandum of Agreement para sa Gubat sa Bayan Project na nagpapalakas sa ecotourismo. Sa sektor ng kalusugan, napansin ang malaking pagpapabuti dahil sa mga ordinansa at resolusyong na ipasa sa pagtatatag ng Kainamayan Primary Hospital at ang pagpaplano para sa bagong Dr. Florentina C. Doble Memorial Hospital, pinapalakas sa mga serbisyong medikal para sa bawat Botolenyo, habang binibigyan ng pagkakataon ng mga residente ng mas mataas na kalidad ng pangangalaga. Social services, mga resolusyon at ordinansang naipasa para sa pagtataguyod ng programang panlipunan na tumutugon sa pangangailangan ng bawat sektor ng ating bayan. Housing programs para sa mga apektado ng kalamidad higit sa coastal barangays
ang pagsulong ng handog para sa ating mga minamahal na senior citizens at ang taunang rice subsidy para sa lahat ng mamamayan ng Botolan para sa murang bigas sa panahon ng tag-ulan. Pinangunahan din ni Vice Mayor Ladines ang pagbalangkas at pagpasa ng mga ordinansa at resolusyon para sa mga programang pangkabuhayan ng bayan ng Botolan. Dariyan ang sewing kit and equipment, carpentry, sari-sari at bigasang showcase, tupad and job fairs. Sa pagpapanatili ng kaayusan at katahimikan ng bayan, nagpasa ng mga ordinansa ang ating sangguniang bayan sa pangunguna ni Vice Mayor Ladines. Tula rito ang anti-muffler ordinance na layunin ang ligtas sa tahimik na pagmamotor at curfew ordinances. Edukasyon, infrastruktura, turismo, kalusugan, social services, pangkabuhayan, peace and order ay ilan lamang sa napakaraming napagtagumpayan ng sangguniang bayan sa pamumuno ni Vice Mayor Doris Daria Ladines. Ang kanyang dedikasyon sa paglilingkod ay nagdudulot ng mas maraming oportunidad at pag-unlad para sa buong bayan. Magkasama, itaguyod ang mas magandang Botolan. Ladies and gentlemen, the awarding of Plaque of Appreciation to Honorable Doris Daria Ladines by our Municipal Administrator, Sir Jeffrey Bautista. May we request our Sangguniang Bayan members to join Honorable Doris Daria Ladines for the awarding of Plaque of Appreciation. So this plaque of appreciation is hereby presented to Honorable Doris Daria Ladines in grateful recognition of her dedicated service as a three-termer Vice Mayor of Botolan and to honor her unwavering commitment, exemplary leadership, and dedication to the progress and development of our municipality. As Vice Mayor and Head of the Legislative Department, her 3 consecutive terms have been a testament to her sincere service ensuring the welfare of the people. Given this 10th day of January 2025 at Villanueva Hall, Municipal Hall, Botolan, Zambales, signed by Honorable June Omar C. Ebdane, Municipal Mayor. And now, ladies and gentlemen, the words of acceptance, Honorable Doris Daria Ladines. Ito po ang magandang umaga po. Ating mahal na Mayor, thank you po. At sa lahat, LGU family, sa pamilya ko, mga kapitanes, mga kagawad. Maraming salamat po dahil andyan kayo lagi na sumusuporta at nagmamahal. Lalo po kay Vice Dara. Pero papalitan ko po sa inyo ito, mahal na mahal ko po kayo. Thank you very much. Kay Admin, maraming salamat, Admin. Wala, hindi tumatanggi si Admin, pero request ako. May we request a photo opportunity together with Honorable Doris Daria Ladines. Once again, let's give them a round of applause. May we request Honorable Doris Daria Ladines to please stay at the center for the offering of the bouquet. Ladies and gentlemen, Engineer Alan Ladines and family.
Let's give them a round of applause. Happy birthday, and the star burning tonight. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. May we request the family of Vice Zara together with Lola Kikay and the Feli to have a photo opportunity before the adjournment of the session. Happy birthday to you. Happy birthday. Let's give them a round of applause. Happy 60th birthday, Honorable Vice Mayor Doris Daria Latines. May we request Lola Arthur. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Thank you so much. And the star burning tonight. Happy birthday to you. May we request everybody to please be seated. Bumalik po tayo sa ating mga pwesto. And may we request our dear Honorable Vice Mayor Doris Daria Latines for the adjournment. Madam Secretary for the adjournment of the session. And now the second part of the program, the birthday celebration program of Honorable Vice Mayor Doris Daria Latines. Let's watch this. And now, ladies and gentlemen, Honorable Vice Mayor Doris Daria Latines, let's watch the ABP presentation for your greetings for your 60th birthday celebration. Let's give them a round of applause.
And now, ladies and gentlemen, the video greetings for you, Vice Dara. Vice, happy birthday. Welcome to the Senior Citizens World. Enjoy your 20% discount. At sana kahit SB ka na, huwag mo kalilimutan lagi yung pamasko namin. Happy birthday, Vice! Mula sa MPDC family, happy 60th birthday, Vice Dara. We wish you good health. We love you. Happy birthday, Vice. God bless you and more birthdays to come. We love you. From Engineering Department. Happy birthday, Ma'am Vice. Wish you good health and more birthdays to come. Yay! Happy birthday, Madam Vice Dara. Stay healthy and strong. Welcome to the world of privileged people. God bless you. Mula po sa Municipal Agriculture Office, maligayang arawan, mahal naming Vice Mayor Dara. We love you. Happy birthday, Vice Mayor Dara. We love you from HR family. Mula sa Budget Office, kami ay bumabati ng maligaya at masaganang arawan, Vice Dara. We love you. Mula sa Local Civil Registry Office, maligayang arawan, Vice. Happy birthday to you. Maligayang arawan sa aming masipag at maasang Vice Mayor Dara Laguines. Happy birthday, Vice. We love you. Happy 60th birthday, Vice Dara. God bless you. We love you. Happy birthday po, Vice. Be strong and stay healthy. We love you. Happy birthday, Vice Dara. Welcome to dual citizenship. God bless and more power. We love you. Happy birthday, Vice. We love you. Happy birthday, Madam Vice. We wish nothing but your happiness. We love you po. Happy birthday, Madam Vice. Good health and God bless from Treasury family. Happy birthday, Ma'am Vice. We wish you good health and may God bless you always. Happy birthday! Mula po sa DSWD Ortiz and Calami, maligayang arawan po, Vice Dara. Happy birthday, Vice Dara. We love you from Comelec. Maligayang karawan, Vice Mayor Dara Laguines. Sana po, patuloy po kayong magsilbi sa kapwa nating katutubo ng bayan ng Botolan. Happy 60th birthday, Madam Vice Mayor Dolores Laguines. Welcome to the club of senior citizens. Happy birthday to you. Mula sa PCB family, ang aming taus-pusong pagbati ng maligayang kaarawan, Vice Dara. Naway patuloy kang kuskusin ng biyaya, pagpapala at kalakasan ng may kapal. We love you, Vice. Happy birthday, Vice Dara! From our Mula sa Sulong Botolan overall, kami ay lubos na bumabati ng isang maligayang kaarawan sa aming masipag at mapagmahal naming Vice Mayor at soon to be #1 SB ng Botolan. Happy birthday, Vice Dara, mula sa Liga ng mga Barangay. Maligayang kaarawan, family, mula sa Sangguniang Botolan, 10 person. Happy birthday, Vice Dara, mahal ka namin. Happy birthday, Madam
birthday, Vice Mayor Dara. Wishing you all the best. From ICU Criminology. Sa admin ng Ilmayan Primary Hospital, happy birthday, Vice Dara. We love you. Happy birthday, Vice Dara. From DFC-DMH. We love you. Happy birthday, Vice. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy 60th birthday, Vice Dara. We love you. Birthday po ni ng Vice. So wish ko po sana marami mo pong blessings na dumating sa inyo and good health po para mas masulit yung mga blessings kasi importante po yung malusog na pagkawan. And ingat po kayo lagi and God bless po. Happy birthday po ulit. Happy 60th birthday, ang magaling pagkahipag ni Vice Mayor ng Banwa ng Botolan, Madam Doris Daria Ladinis. Dalangin ko ya permi kang mahigla, mapawanawini, ang mas lalo mo at mapagkilpiwan, ya mabutulin niyo. God bless. Sa ngalan po ng Vice Mayor's League, Zambales Olongapo Chapter, kami po ay bumabati ng isang maligayang kaarawan sa iyo, Auntie Vice Mayor Doris. Pagpalain ka po ng ating may kapal ng malusog na pangangatawan sa iyong mga susunod na taon ng kaarawan. Muli po, happy birthday and we love you. Happy birthday po, Mama Dors. Wishing you many more birthdays to come. I pray for good health starting this 2025 po. And may God give you all the desires of your heart because you're such a wonderful person and you have such a good heart. Ingat po always. Hi, Mama Doris. Happy birthday. Sayang wala po kami to celebrate with you. But thank you for everything, for your generosity. You remind me of resilience and hard work, and I really, really admire you for that. Again, thank you for everything. We love you, and happy birthday. Hi, my dearest sister. Kumusta? Birthday mo na. Pareho na tayong senior citizen. Pero ang masaya nito sis, marami tayong pinagdaanan na lahat naman na nagpasan natin, na magkasama tayo. Parang dalawa nga tayong Inapuan Bato at Ina Santa Monica sa bayan ng Botolan. Napakaganda na Team Bida. Maraming salamat sis sa lahat ng sakripisyo mo sa akin. Alam ko na pareho tayong hindi nagpayaman. Tayo ay nandyan sa Botolan. Hindi natin naging pareho nating hindi tayo ang tawag dito? Hindi tayo nagpadala sa tukso. Matibay yung pananalig natin sa Panginoon na serbisyo talaga yung ginawa natin at nakita naman natin kung saan napunta ang bayan nating minamahal. Kaya sis, maraming salamat sa sakripisyo mo, sa lagi kang nandyan para kay Nanay Bing, sa iyong best friend. For life tayo sis, no? Kahit anong mangyari, through thick and thin, nandyan tayo sa isa't isa. Maraming salamat at muli, happy 60th birthday sis. Pareho na tayong double citizen. Thank you very much. And I love you, I love you, I love you. Thank you so much. Let's give them a round of applause. And now, ladies and gentlemen, the 6 decades flowers to be offered by Ma'am Bing Ladores, Sir Chester Ladores, on behalf of Honorable John Omar Sibdani, our dear Municipal Mayor. Let's give them a round of applause. And the message of Madam Bing Ladores. In behalf of the Mayor's Office, happy birthday po, Vice. May this year bring you good health and happiness. Again, happy 60th birthday. Thank you so much.
And now, ladies and gentlemen, the awarding of Senior Citizens ID, purchase card and booklet by our MSWD, Mr. Isagani Ekle. Thank you. Good morning po sa ating lahat. Madam Vice, on behalf of the Municipal Social Welfare Development Office, happy birthday. And in behalf of the 7,245 senior citizens of Botolan, Zambales, we'd like to welcome you in the universe of privileged people. So at this point in time, we'd like to request to affix your signature in this ID for you to become a legitimate member of the elderly community. So with your purchase card for basic commodities and medicines. Again, ma'am, happy birthday, and just enjoy the personal privileges of being a senior citizen. Happy birthday, Thank you so much. Can we have a pictorial, Sir Gani? And now, ladies and gentlemen, may we request Honorable Angel Bigesta, Honorable Eddie Daos, Mr. Jeffrey Bautista, Ma'am Maria Nicolette Rojo, Ma'am Feli Daria, Dr. Lubin Cecilia Ladines, to please proceed po sa tabi ni Vice for the 6 decades candle and birthday message to our dear Honorable Doris Zaria Ladines. Let's give them a round of applause. Happy birthday to you. Happy birthday to you. This is your 6 decades candle, Vice Mayor Doris Zaria Ladines. Let's give them a round of applause. Ma'am Nicolette, your message. Tulad po ng kandilang sumisimbolo nitong hawak po namin, isang maalab at mainit pong pagbati sa ating pong birthday celebrant. Maraming salamat po sa pagiging tanglaw sa ating mga lingkod bayani ng LGU Botolan. Maraming salamat po sa guidance sa ngalan po ng sa amin po mga department heads, pagiging tanglaw ninyo po sa amin, sa tungo dun sa konsepto ng tunay na pagmamalasakit po at pagmamahal po sa public service. Happy birthday po, again po, Vice Mayor Dara. More fun and more travels po at malusog pong kalusugan para po sa inyo. Happy birthday po. Hawakan lang. Magandang umaga po sa ating lahat, lalong-lalo na sa ating Vice Mayor Dara Ladines. Happy birthday po, ma'am. For your achievements, maraming salamat po. Alam ko napakahirap na makakuha yung 3 termino, na matapos po yung 3 termino bilang Vice Mayor. Dahil ako ay galing din sa pagiging Vice Mayor, pero 2 term lang po ako, hindi ko nakuha yung pangatlo. Kaya palakpakan po natin si Vice Mayor Dara Ladines. At mahirap pong gawin yan. Alam ko, nararamdaman ko po yung pakiramdam ng mga miyembro po ng Sangguniang Bayan na yun nga, minsan ibinigay mo na yung kanang kamay mo, kukunin pa yung kaliwa, pati mga wallet mo, no, Vice? At sa loob ng 9 na taon, alam ko po na maraming pinagdaanan si Vice Mayor Dara Ladines at nakita naman natin sa sulyap ng mga litrato kanina kung ano po yung mga nagawa niya para po sa bayan ng Botolan. Lagi po natin yung isa sa isip at isa sa puso yung mga na-contribute po ni Vice Mayor Dara Ladines para po sa bayan ng Botolan. This is a celebration po ng kanyang commitment sa public service at sa kanyang pagmamahal sa mga kababayan natin dito sa bayan ng Botolan. Kaya palakpakan po natin siya. And hindi naman po siya mawawala sa munisipyo dahil magiging kasamaan din po natin siya sa Sangguniang Bayan by 2025 to 2028.
So, nag-transcend lang po si Vice Mayor from being a presiding officer to a committee chairman and a regular member po ng Sangguniang Bayan. Kaya maraming salamat po, Vice. We will see you again sa next 3 years po with Mayor Omar Ebdane. Maraming salamat po. Ako na ba? Unahan ko na yung MC. Mama Vicey, sana yung liwanag ng kandilang ito ay maging ilaw sa lahat ng mga pangarap mo at lahat ng mithiin mo. Sana po lagi kayong malusog at syempre mas lalo tayong gaganda dahil babae tayo sa Sangguniang Bayan. Ayun, Mama Vicey, thank you for being so generous. At syempre, tuwing nagpapaalam po ako, binibigyan niyo ako ng pagkakataon para naman matupad ko rin po ang pangarap ko sa kabilang side. Maraming salamat. I love you, Mama Vicey. Vice, maraming salamat dahil kapag nagtataas ako ng kamay sa session, lagi ako may floor. Maraming salamat. Vice, hindi na po ako minority. Majority na rin po ako. But anyway, as what this candle symbolizes, candle, long life, and fulfillment of your dreams. Happy birthday, Vice. At maraming salamat sa nagdaang taon na 2022 hanggang ngayon sa suporta at tiwala mo kay SB Eddie de la Cruz Daos. Maraming salamat, Vice. Magandang araw po. Katulad po nitong kandilang to, si Mama ay ilaw ng tahanan namin. Sa lahat po ng pinagdaanan namin during the days na ups and downs, Mama, maraming salamat at happy birthday. Hindi mo kami iniwan, kami ni Una and the rest of the family. Lalo na po dito mga nakdaang araw. Happy birthday, Mama. We love you. Kaya mo yun? Nabitila na eh. Okay. Sa pumapagpalang tanghali po sa ating lahat, magpasensya ko po Vice Sister, ito pong kandilang ito ay liwanag, palaging manalangin sa Apo Diyos. Sana maging malusog at huwag pakaimon at huwag magsilos. Bawal ang maimon dito, matanda na palagi magpaganda at lusyang na, senior citizen. Okay, yun lang po. Salamat. Love you. Okay, Vicey, pwede mo nang hipan ng iyong mga candles. Make a wish. Let's give them a round of applause, ladies and gentlemen. The 6 decades candle of Vice Mayor Doris Zaria Ladines. Picture po. Once again, let's give them a round of applause, ladies and gentlemen, our 6 decades candle and birthday message of Honorable Angel Jessa, Honorable Eddie Daos, Mr. Jeffrey Bautista, Ma'am Maria Nicolette Rojo, and SBR Jordaria and Dr. Lubins Ladines. And now, ladies and gentlemen, the message of the husband of Vice Mayor Doris Zaria Ladines, Engineer Alan Ladines. Wag pasasal tanghali na di ba? Magandang tanghali sa inyo lahat. Kasali ba ako magsasalita pa rito? Madam Vice, ha? Dito, ayaw kong tabihan. Kiss daw. Ayan meron na Madam Vice, siguro thank you very much sa kwan mo, sa serbisyo mo sa akin.
Now, ikaw, advice ko sa'yo, tuloy-tuloy mo lang yung mga bagay na ginagawa mo ngayon. Sa mga constituents, mga taga-Botolan, sa inyong lahat, isa na rin ako sa nagpapasalamat sa inyong suporta. Hindi ako nangangampanya, pero bawal kasi yon sa aking part. Pero maraming salamat na rin kasi tapos na ang term niya ng Vice Mayor. Siguro baka mas magaling naman siya pagka doon na sa ano ba yun? Tawag nito? Sangguniang Bayan. No? Bahala siya kung saan niya gusto. Susuportahan ko na lang siya. Ganun na lang. Thank you very much, Vice. Meron ka pang kasunod na mga misyon sa buhay. Para sa Botolan. Sa inyo lahat, maraming pong salamat sa inyong suporta sa aking dating girlfriend. Alam niyo naman, hindi ako nakaalis sa kanyang tabi. Maraming pong salamat. Ambitay mo na sila, tanghali na. Wala pa nga eh. May program pa daw eh. Thank you so much, Engineer Alan Ladines. And of course, the message ng ating Lola Kikay. Lola, anong gusto mo sabihin kay Vice? Happy birthday! Parete ng senior! Parehas na daw kayo, senior. Okay. And now, ladies and gentlemen, alam ko hindi mo alam ang mga nangyayari ngayon. Dahil sabi ni Vice, magpapakain lang ako ha. Ayoko ng mga ganyan-ganyan. Ipasok na natin lahat ng cake ni Vice. Vice, maraming salamat sa iyong 60th, no? Na taon. Pasok natin lahat ng cake ni Vice. Galing sa lahat ng mga nagpaabot. Ngayon, syempre sabay-sabay mo, Vice, na i-wish ang lahat ng mga candles na yan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, and let's start burning tonight. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, Vicey, bago mo hipan ang lahat ng mga kandilang yan, kailangan daw po na pirmahan mo muna ang Senior Citizen ID. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Thank you so much, Vice. And now, ladies and gentlemen, Vice, pwede ka nang mag-wish. Palakpakan po natin the wishes of Vice Mayor Doris Ladines. Happy 60th birthday in one. Hindi pa daw tapos yung mga cake. Antayin daw natin. Pinasasalamatan po natin ang lahat ng mga nagpaabot ng mga cake. Dito ka na, Ma'am Cathy. Ang dami, Vicey. Grabe. Palakpakan naman natin. We would like to welcome our DPWH staff. Sa lahat po ng ating mga heads ng DP, maraming salamat po. LGU Botolan, Office of the Governor, Sulong Botolan, KNB, Kalingang Vice Dara. Meron siyang Kalingang Vice Dara. Picture po tayo. 1, 2, 3, smile. Okay, picture 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Mami yan! Thank you so much. Palakpakan po natin ang ating mga wishes and of course, the candles of Vice Mayor Doris Saria Ladines. Thank you so much. Pwede na po ilagay sa table, sa kabilang area, ang lahat ng cake device. Vice, po ka muna. May another surprise pa para sa'yo. And now, ladies and gentlemen, ang lahat po ng department ng LGU Butolan ay naghanda ng kanilang mga regalo, Vice. Kaya naman sa lahat po ng ating mga department head na dala ang kanilang mga regalo, kanilang mga gusto ibigay kay Vice, ay bukas na po para tanggapin po ni Vice Sara. Pero bago po yan, hiniling po ang lahat na magsitayo para po sa pagbibless ng ating pagkain. Tinatawagan po Sir Edwin Mertola para po sa pagbibigay ng basbas sa ating mga pagkain.